ang pangutana, inday, dudong, babae, lalaki, pagarya, mga day, mataw ka matya sa Quran. And then if you know, then congratulations. Pag hindi mo alam, wallahi, katan sa mga ulama, mga alimat, ako mga ulama, na pag nagtanuro. Innal ladhina yatluna kitab Allah. Sila yaong mga taong nagbabasa ng Quran. Kaya bago dumating ang Ramadan, wallahi, ilista mo na sa araw na to ilang pages ang babasahin ko. Gumawa ka na ng sarili mong kalendaryo hanggang kailan mo matatapos. At least makakatapos ka ng isang beses ng pagbabasa ng Quran sa buong Ramadan, insyaAllah. Ngunit nakakalungkot mga kapatid na ang totoo, kung kayo ay aking tatanungin kung ilan sa inyo ang nagpaaral sa Ateneo, Allahu Akbar, sa Dilasal, sa mga mamahaling paaralan, halos lahat magtataas ng kamay. Pero kung tatanungin natin kung iilan sa atin ang nagpapaaral ng anak sa tahfidul Quran, wallahi iilan lamang. Ingkay no? Why? Kasi sasabihin natin, upun ka pangadiya sa wata kasi ko English pa pangadi ka pan sa Arabic na magdangan. Tama mali? Tama. Imagine, dito pa lang sa mundo na piyakiler ka din, wallah. Pinakita na sa iyo ng Allah kung gaano kalakas ang iman mo sa Kanya. Subhanallah. Now, ladies, dahil kayo po ang nasa bahay, at kung tutuusin kayo ang nagpapadami ng angkan, subhanallah. Kung hindi nyo na kayang magbasa ng Quran, wallahi pagsikapan nyo na ang mga anak ninyo ay matuto ng Quran. Wallahi, fi dakhilil qabr, sa loob ng libingan, hindi magsasabi ang isang, hindi ka tatanungin, how much money do you have in your bank? No. They will not ask you, hindi kanya tatanungin kapatid. Hindi. He will not even speak English. What's your name? Hindi, mga kapatid. Subhanallah. Tafakkar kasiran. Mag-isip ng maigi. Na kung hindi natin kaya magbasa ng Quran, itry natin ng ating mga apo, ang ating mga anak, ang ating, kung sino man ang nasa ating mga pangangalaga, ay makabasa ng Quran. Uulitin ko, sabi ng Allah, innal ladhina yatluna kitab Allah. Sila yaong mga nagbabasa ng Quran, and that is the first. Ano yung pangalawa? Ang pangalawa, sabi ng Allah, wa aqamus salah. Yung mga nagsasagawa ng pagdarasal. Take note of this one, ladies and gentlemen, mga kababaihan at mga kalalakihan. Kung ang Allah subhanahu wa ta'ala ay paparusahan niya, imagine, paparusahan ng Allah ang mga taong nagdadasal. Sasabihin mo sa akin, ha? Kaifa? Kaifa? Paano? Paano paparusahan ng Allah ang mga nagdadasal? Sabi niya, wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Ha? Kaparasahan sa mga taong nagdadasal. Nagdadasal, paparusahan. Allahu Akbar. Alladhina hum an salatihim sahun. Sila yaong mga nagdadasal, pero nagdadasal kung kailan nila gusto. Allahu Akbar. Amay din, kakatampan si Cardo, may titimba ka. Amay din. Amay ko, kamala pa sa oras. Allahu Akbar. Are you sure na dadating ka pa mamaya? That's number 2. You have to take care of your salah. Salah. Yung salah, susambayang tanong, subhanallah. Alladhina hum an salatihim sahun. Yung mga salah na pinagpapaliban. Yung mga salah na laging late. Allahu Akbar. Ngunit binawi ng Allah. Sino man ang magdasal na yung kanilang puso, yung kanilang puso khashi'un, tunay na tapat na natatakot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Qad aflahal mu'minun. Katotohanan, magiging matagumpay ang mga taong mananampalataya na kung saan kasiyapan Iran, susambayang Iran. Allahu Akbar. Ha?
ginagawa nila yung sambayan. So yun po yung pangalawa. Meaning, kung hindi ka marunong bumasa ng Quran, then please do not leave your salah. Kasi kung tunay na may awa ka sa sarili mo, kung tunay na may paniniwala ka at may awa ka sa sarili mo, gawin mo yung salah. Isagawa mo yung pagdarasal. And that is number 2. Now for number 3, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, karugtong ng aya, Innal ladhina yatluna kitab Allah wa aqamus salam wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur. Meaning sila yaong mga taong nagbabasa ng Quran, sila yaong mga taong sinasagawa yung pagdarasal, at sila yaong mga taong nagbibigay ng kanilang sadaqah. Allahu Akbar. Sirraw wa alaniya. Ibig sabihin, sila'y nagbibigay ng kanilang sadaqah sa pamamagitan ng sikreto at nagbibigay ng sadaqah sa pamamagitan ng hayag na kung saan upang maingganyo ang iba. Hindi lang showing off. May kung niya kabugay ka sa kamilyo na kailangan ng tataguan sa tarpaulin na niya kalala. Given by, donated by, Allahu Akbar. Pamanada kaya kaku Allah. Sirra wa alaniya. Ang problema ngayon, Allahu Akbar, yung mga masgitan, Allahu Akbar, subhanallah. Meron pang kunyari, yung maliit na lalagyan ng sinsilyo, ng barya. No? Mamaya lalapit doon, akala mo naghulog, yun pala nagkuha. O kaya yung iba 100, binaryahan, siya mismo nagbarya sa sarili niya. Now take note of this one. Ano ang sabi ko kanina? Ano ang sabi ko kanina? Magpasalamat tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil hindi pa dumating yung panahon na kung saan hihiling tayo sa Allah para bumalik sa mundo para lang sa dalawang bagay na yan. Ano yun? Ano yung dalawang bagay na yan? Ha? No, not the salat. Sadaqah. Ang sabi niya, Laula akhartani ila ajalin qarib fa'asaddaq. Allahu Akbar. Fa'asaddaq wa akum minas salihin. Ya Allah, pakakasuya akong kakudunia. Ya Allah, pabalikin mo ako sa mundo. Dahil pag binigay mo sa atin, Ya Allah, na makabalik ako sa mundo, gagawin ko na yung dalawang bagay. Ano yung una? Fa'asaddaq. Yung bagay na inipit-ipitan mo sa bulsa mo, yun yung giyanan ikisuyin kasang kaya dunia. Kisuyin kasang kaya dunia. Na hey, pagarit ko, babayakan. You're still alive. You still have money. Aya masipon sa ginawa na aya kapipitira tanuron. Yung iniisip natin na basta sadaka na pirak. Pwede bang mag-smile ka sa kapatid mo na sadaka? Allahu Akbar. Kunin mo yung rinasa, yung nakakaapekto sa daan, sadaka na hindi na kailangan ng pera. Bakit? Walidaya khawati, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, I hope that these 3 things ay maalala natin. Insha'Allah, maalala natin, hilingin natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na ang tatlong bagay na to ay narinig natin, sami'na wa asayna. Tama? Sami'na wa ata'na. Narinig natin at sundin natin. Sabi ng Allah, alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Sila yung mga nakarinig ng magandang balita at sinunod nila yon. Ginawa nila yon. Ulaika alladhina hadahumullah. Sila yung mga taong gagabayan ng Allah subhanahu wa ta'ala. So alhamdulillah mga kapatid, pagsikapang makabasa ng Quran. Kung hindi marunong, yung anak mo, yung apo mo, etc. Ha? Wallahi, sinusumpa man sa Allah, kung kaya mong maggastos
sa secular education na ang mahal-mahal ng nagagastos mo at sa kabilang buhay, tatanungin sa'yo ng Allah, bakit mo ito nakayanang mapagtapos bilang professional at hindi mo man lang nakayanang makabatya sa alipa? Wallahi, tatanungin yan sa'yo. Wallahi. Ha? Sa kabilang buhay, you cannot step one step, hindi ka makakahakbang ng isang hakbang hanggat hindi mo masagot saan mo kinuha ang yaman mo at saan mo ginugol ang yaman mo. So that is the first thing. Kaya marami tayong tahfidul Quran, wallahi paaralin natin ang ating mga anak sa pag-aaral ng Quran. Bakit? Before the revelation of Suratul Alaq, ayah, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. How many barahala ilan ba ang barahala?